Okay. Amazing morning team MVP Eagles. Welcome to another day of mentoring. So, ang title uh, natin for today is Mastering the Basics or Master the Basic. Oi, okay. very important kasi na alam mo, 'di ba, kung paano ka masisimula sa negosyo, lalo na po sa mga first time na gagawin ang business so ng mga new business partners natin. Welcome po sa inyong lahat. Welcome to team MVP Eagles. Okay. So, ang objectives ko for this training is, of course, matutunan mo kung paano simulan ang negosyo ng tama. Okay, take note yung right. Okay, and how to invite, how to do prospecting. Okay, um, uh, para magkaroon ka ng ano, de ba, ng odds pay-in, de ba? And of course, yan setting the business meeting right away becoming productive in IM business. So yan yung goal ko. After this uh, training, this mentoring, eh, lahat po yan ay ma-master nyo na or matutunan nyo na. Okay. Basahin po natin sabay-sabay, children. Sige, <laughs> so nakikita ko po mga lips ninyo kung babasahin ninyo na start the business right. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Agree? Uh, ah, pwede kayo mag-thumbs up or pwede kayo mag-comment ng agree. Okay ah uh, most people in network marketing, they wanted to be great first bago mag-start. Mentor, dapat okay muna ang lahat at magaling muna ako mag-invite, dapat magaling muna ako mag-talk, o oh, magaling ako mag-present, magaling ako ganito, magaling. Take note, you'll not be great unless you start. Kasi hindi mo malalaman kung alam mo na at subukan mo. At saka repetition is the mother of all learning. So you have to do it nang paulit-ulit. You have to gain experience para gumaling ka. Take note, lahat po na magaling dating hindi magaling. Bakit gumaling? Kasi, uminom ng barley, de joke lang. <laughs> Kaya gumaling kasi paulit-ulit nilang ginawa at nagsimula sila. Okay, so you have to start. Pag na-reject ka, anong gagawin mo? O kaya yung friend mo umayaw, anong gagawin mo? Invite. Okay. Pag na-injan ka, yung uh, pe-presentahan mo, di ka na na-reply Ano kailangan mo gawin? Invite pa din. Pag napagod ka na, anong gagawin mo? Invite pa din. Pag nawalan ka na na pag-asa, invite pa din. That is the power of inviting. That is the lifeblood of our business. Yan yung ano reason kung bakit ka magkakaroon ng malaking organization pag nag-invite ka. Take note po, nurse ako by profession. Ang trabaho ko before, mag-BP, mag-injection, di ba, magbigay ng gamot. Pero ngayon, networker na tayo. ng no? RN pa rin, pero registered networker na. ang, ang trabaho natin, mag-invite. Okay? Kasi some people, they fail um, to understand na ang negosyo natin mag-invite. Pero may iba kasi mentor kasi ayoko talaga nag-invite. Ayoko kumakausap ng tao eh. Alam nyo ba na walang negosyo na hindi nag-invite? <laughs> Isip ka negosyo hindi nag-invite. Alam mo ba? For example, sa call center, merong mga referrals doon. Hingan <laughs> ka ng referrals. Pag nakapag-refer ka, may commission ka. Lahat. Kunare, nagtayo ka po ng ano, ng restaurant. Sample lang po restaurant. Mm. Itatago mo ba sa sarili mo. O sasabihin mo sa mga friends and families mo. sabi mo, "Hi guys, I open up a restaurant. Punta naman kayo, 'di ba? Nag-invite ka din." Baka may kakilala kayo na gusto rin ng ano, ha, ng milk tea o milk tea business. Uh, gusto uminom. Punta kayo sa store ko. 'Di ba gano'n? Lahat ng negosyo either products or services, kailangan mong ma-expose. Kailangan mong mag-invite. You have to let other people know na meron kang ino-offer. Same sa negosyo. Sa business natin, walang pinag-aiba. Sa basketball recruit or invite sila ng mga potential players. Yes, di ba? Nasi-scouting pa nga sila. Di ba? Ng mga, ano, mga potential. Lahat po, nag invite Ngayon, kapag hindi ka hindi mo to maintindihan at hindi mo to gagawin, kahit ilang training po ang attendan mo, ma-master mo lahat, pati paghinga ni Mentor Ikay, pero hindi ka naman nag invite wala rin po mangyari sa business mo. So you just have to do it. This is the basic. You have to invite, invite, invite. Kahit po kay Ikay nare-reject na. Alam mo, minsan, um, kunare meron akong expected na mag-pay-in pero hindi na natuloy. Pero nag-invite ako ulit, alam mo, iba yung energy. Kasi naalala mo bakit ka nag-join eh. Iba yung feeling, di ba? So, dapat tuloy-tuloy ka lang. Have the right mindset. Number one, accept that rejection is normal. May sinabi nga dito si Mentor Chanel na napakaganda. No? Actually, ayaw niya yung word na rejection. Isipin mo siya as ikaw, yung tao na uh, nagre-reject doon sa invite mo. Ay, hindi ka pwede dito. <laughs> hindi ka pa qualified. <laughs> Tama ba mentor Soniel? Yun? Yung parang ikaw yung magsusort out ng mga tao sa paligid mo if okay sila for this. Lahat ng tao pwede sa network marketing. Wala naman dito hinihingan hinihinga ng ano eh, ng ng ano 'di ba, ng curriculum vitae. Wala naman ganoon, 'di ba? Pero hindi lahat ng tao Uh, para sa network marketing. Nagigets nyo ba? Baliktad, no? Ibig sabihin, pwede mong offeran lahat, pero uh, few people are chosen. We are the chosen ones na nakaintindi ng ganda ng negosyo. So, accept that it is normal. It Maybe hindi pa nila time, kaya hindi pa sila nag-yes, pero magkakaroon din sila ng time na mag-yes sila Um, nandito yung isa kong friend, si Mentor Stephanie Tyler. Yung classic example ng umayaw pero umoo after. <laughs> no, si Mentor Steph, kaya lang. No? Um, classic example kasi yan. Eh. In-invite ko siya, one of my first invite sa business. Kasi close kami, college friends kami. During that time, meron siya ibang company na ginagawa. So sabi ko sa kanya, umayaw siya. Sabi niya kasi, naka-join na ako sa ganito. Sabi ko, okay, sige, God bless sa business mo. Okay, so hindi pag may ano, na hindi umuo sa'yo, huwag mong awayen. Yan lang po ang tip, ha? Okay. Kasi yung iba dito sumasama ng lobe. Eh. huwag kang dadaan sa amin. Naman. Talagang ano na, hindi mo na friend, no? bilak mo pa sa Facebook, tapos in-unfriend mo pa, tapos sinumpa mo na, huwag ganon. Kasi malay mo, hindi pa lang niya naiintindihan or hindi pa lang niya time. After um, namin mag-usap, tumuloy pa rin po ako. Tapos, hindi siya hindi naman siya nagla-like sa Facebook. Hindi siya nagko-comment. Di rin siya nag-chat. Nag -nag Pero may isang beses na hindi niya nakinaya. Yeah? Um, Ikay, nasa business ka pa rin ba? Um, pwede pa ba? Magkano ang kapital? Imagine yun ang, uh, yun ang, ano ang tanong, gusto mo ba yung ganun, Diretso na sa cashier? Magkano ulit yung kapital? Kasi ano eh, um, ready na ako. so, ano lang, ang tawag dyan, ganito, pag nag-invite ka, tapos hindi pa nag-guess, tanim. Sige, i-type yung nga tanim. <laughs> Yan, how much nga puhunan diyan? Oh, 'di ba? Si mentor Steph. <laughs> Tapos nag-join pa si mentor party ay wala na. It is it is finished na sa kanya, no? <laughs> yung kanyang best friend sa kanyang kaniyang college friend, classmate, 'di ba? Yan, tanim. Pag meron kang in-invite, hindi agad na yes, tanim 'yon. Nabigyan mo siya ng seed. Tutubo din yon huwag mag-alala. Okay? So, kung marami kang tanim, marami kang ani. Alam niyo po yung pinakamaraming uh, pay-in ng promo, eh yun yung tao na may pinakamaraming nakausap before ng promo. Tandaan niyo yan. Marami kasing na-follow up, marami kasing tanim, kaya maraming na-ani. Okay? Pag walang tanim, walang ani. Huwag kang mag expect Okay? So, dapat tanim lang ng tanim. Be positive all the time. ba? Diba? Alam niyo po yung 9-11 attack sa US. Diba? Uh, marami pong namatay nun. Um, diba yung sa airplane, sa World, uh, Twin Tower. So, merong mga tao na nakaligtas doon. Yung isa, um, papunta na siya sa work, kaso nga lang, nag yung telepono so bumalik pa siya. Yung isa naman, naglalakad, natapilok, natanggal yung, yung, yung ano, yung heels, <laughs> nagpalit ng sapatos, bumalik. Yung isa, nagkakapay, natapunan, nagpalit ng shirt. Yung isa, nasa bus stop, eh, pag sa ibang bansa, 'di ba, maliit ka lang ng one minute, hindi ka na hindi ka antay ng bus. Dito lang naman sa Pilipinas na nag you know? So, ganyan nangyari na iwan siya ng bus. Ang tawag po doon inconveniences, ang tawag doon nakakainis na pangyayari sa umaga. Kumbaga mababa trip ka na eh kasi late ka eh. Pero those inconveniences of that morning saved them from dying kasi kung napaaga sila sa trabaho, isa sila sa mga namatay. Nagigets niyo ba? Kailangan mo maintindihan that everything happens for a good reason. Sometimes you don't understand it, but you have to have faith kay God na mangyayari 'yan dahil may purpose. May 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 reason lahat ng bagay, 'di diba? So you just have to think positive all the time kailangan maging positive minded ka lang na tao no um always sabi nga ni Catriona Gray de ba always look at that silver lining hanapin mo ang silver lining sa lahat ng na nangyayari sa iyo may kasi may ano yan pagpapasalamat mo sa huli de ba agree ba kayo diyan <laughs> comment kayo agree if you agree ha be positive no hindi sa coronavirus pero be positive when it comes to your to your thinking Okay, pag hindi agad nag-join, okay lang yan. Okay? Kung hindi mo agad nakuha yung goal mo, okay lang yan. ba diba? You just have to be persistent with what you want and understand that um, hindi mo oras, pero oras ng Diyos. ba? Diba? God's time, not our time. Okay? So, be positive. Next, this is a five-year plan. Most people fail on this. Diba? Lagi ko sinasab, sinasabi, maraming gusto nag-try na mag pero hindi lahat natuto. Meron ba dito mamaroon na mag -gitara? Pwede tayo mag-jamming, ha? Ako po ay mahilig sa mga musical instruments. So, naramdaman nila, nag-try sila nung high school, di ba? Talamak yan. Nagdadala ng gitara sa ano. Ganun din ba kayo? Oh, panahon ko lang yon Nadala ng gitara sa school. Kasi ako yung nagturo sa mga classmates ko na ano mga nag-create kami ng all girl band. Tinuruan ko sila pero yung iba sumakit yung ganito. Ay, ayoko na, sakit ng ano, na. nakamay sa gitara. They they did not fail dahil hindi sila magaling. They failed because they quit. Because nahirapan. So this is a five-year plan, not a quick reach scheme. Na pagka-join mo, mag-expect ka na mag-million ka after a month, after a year, na hindi mo pa naman na gagawa yung negosyo. So kasi akala nila ganun eh. Tapos yung iba, o, orasan, o mentor, pag hindi ako kumita dito na six months, ayoko na ang pagyaman hindi po inoorasan. <laughs> Depende kasi sa effort na ibibigay mo yan sa skills, knowledge mo at sa right attitude mo if meron ka ba nun. You always have to remember that this is a five-year plan. Sino po pa dito nakapag-try magtrabaho ng more than five years? Comment nga po kayo kung ilang years kayo nakapag-work. Gusto ko lang malaman no, uh, demographics natin. No? Kung ano ba yung experiences niyo sa trabaho. Uy, 21 years, Mentor Gloria. 12 years, Mentor Mark. 12 years, Mentor Teresita. Uh, Mentor Lamson, 20, 23 din. Melanie, 10. Mentor Joy, 12, 9, 19. Ano bang pinakamatagal dito? Parang 20 plus, no? 24. <laughs> Yan, di ba? Pero na, nakayanan natin. Yung years ng pagtatrabaho na 24 at pinakamataas na 24 years of working. Pero nakayanan natin. Ito, iningi lang ni IM, 5 years five years lang, no? Five years, ito mo, gawin may yung negosyo. Kahit part-time, it doesn't matter. Kasi pwede kang uh, part-time, pero full-time by heart and by action. Ito daw mo lang after five years. Sure po, no? Kung wala kang, hmm, kung wala kang maraming properties, at least may condo ka. Kung hindi ka kumita ng 10 million, at least naka 5 million ka. Kung hindi ka kumita, uh, hindi ka nagkaroon ng mga sasakyan, at least meron kang isa or dalawa. Diba? kung hindi ka nakapag-travel around the world, at least kapag asia ka. Bakit ko pa nasabi within five years? Kasi three years pa lang po, lahat ng sinabi ko sa inyo na experience ko na. Dahil sa I am worldwide. So, you have to think of this as a long-term business. This is a long-term plan. Sa trabaho, di ba, start ka ng 20, end ka ng 60, that is 40 years. Ang tawag doon, 40-year plan. Tama? Yung mga naka-25 years to 24 years, na medyo kalahati na. <laughs> pero ang I am worldwide, it's a five-year plan. It will not take you 40 years for you to be successful. Basta ito todo mo ha. Gagawin may negosyo, makakagraduate ka din. <laughs> Experience ko nga po, two of my close friends, okay na eh. Excited na ako sobra after yung sinabi nila sa husband nila. Dalawa sila nag-backout, pero okay lang po. Madadala pa sa follow -up. Yes! Oo, mamaya bibigyan ko kayo ng mga technique on how to invite properly para less yung inyong um, uh, mistakes mistakes, ba? And number three, number four, you have to have a sense of ownership. Yun yung isa sa mga right mindset natin, no? When you say ownership, may sarili kang negosyo, ikaw ang CEO. Naalala nyo po, pag nag-online account ka, nag-access ka, ano po yung unang makikita mo dun sa genealogy mo? Di ba pangalan mo? Nakita mo ba yung pangalan ng mentor mo doon? Pangalan na nasa taas mo? No. Makikita mo doon sa'yo, pababa. Ibig sabihin, you have your own business. You are the CEO of your own business. You have to have sense of ownership. Comment po kayo dyan. Ownership. Kung ikaw ba may ari ng negosyo, kunwari nag-invest ka sa McDonald's, 40 million. Tingin mo ba, eh, i-operate mo ang negosyo mo? <laughs> kung 40 million ang kinapital mo. Of course, baka nga hindi pa tumitilaok ok ang manok nandun ka na sa store mo kasi iti-check mo lahat. Right? Because mahal ang kinapital mo eh. Iti-check mo lahat kung okay ba yung mga staffs mo, nakapag ano ba yan, ba diba? naturuan ba lahat yan, maganda ba yung store mo, malinis ba, etc. Because you have spent a lot of money for that, you have the ownership. Sometimes, in network marketing, in IAM Worldwide, maliit kapital, ang ownership, maliit din okay lang. Mali lang ang mga kapital ko. 16.8 lang. ba? Diba? Lalo na yung mga nag-5.6. 5.6 lang yan. Okay lang yung pamigay na natin yan. May mga tao kasi nag-donate lang eh. Alam niyo po yung donation? <laughs> nag-donate ng join. Tapos na nagpakita. Di na nag-mentoring. Di na nag-chat sa mentor niya. Yun talagang literal walang nangyari. Um, wala silang sense of ownership. You have, you have to have that. Negosyante ka po, ang tawag sa si negosyo na ginagawa natin, non-traditional form of business. You don't have a physical store, wala tayong OPEX, pero it's a kind of business na kailangan mo pa rin aralin, kailangan mong gawin, at kailangan mong um, ipush yung sarili mo. Diba? ba? Sino ba 'yung ano, um, responsibility mo dito? Yung mga tao na marerefer mo under na organization mo, may it be spillovers or ikaw mismo nag -direct, or direct ng direct mo. That is part of your nasasakupan para kang mayor. Meron kang ano, meron kang territory na kailangan i-govern, 'di ba? Meron kang kailangan i-lead. You have to have a sense of ownership. This is your business. You're a negosyante now. 'di ba? Business owner ka na. Kailangan may uh, meron ka sense of responsibility. Okay? No, you share your product. So not only bumili ka ng package kung kaya naman na makarating sa yung produkto, 'di ba? Gamitin mo. Kasi automatic yung sharing. nakita niyo po ang daming testimonies ng mga teammates natin sa products pa lang. And your testimony will sell. Actually, you don't need to do um yung overselling, yung talagang friend, di hindi na eh. Testimony mo palang enough na yon. Diba? And of course you have to be knowledgeable about the product pag tinanong ka ano po bang lasa ng barley ang sagot mo lasang chocolate ay mali 'yon no? ibang company ka ata okay so halang anong kulay po ng garcinia ay ano 'yon pink asay atay tinutukoy mo so you have to be knowledgeable your, about your products if it's not possible naman na makarating kasi there are restrictions pa sa ibang countries no so um, manood ka ng mga YouTube videos. Pwede mo naman i-feed yung sarili mo ng knowledge. Ang dami pong available out, uh, outside. No? Sa so YouTube, sa so channel ko, no? manood ka doon. Ang dam napakarami dong detalye. So you just have to push yourself. Next, be confident in sharing the business. Question, kung ganito ako mag-invite, ma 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 ba kayo? Friend? Um, may negosyo ako eh. Try mo. Maganda. Pero mukhang palugi. Eh. <laughs> para pag nag-invite sa'yo, hindi excited, mukhang palugi. Eh. Magjo-join ka ba? Hindi. <laughs> Tama ba? <laughs> hindi ka mag-join sabi mo, friend. I think kailangan mo inumin yung product mo para magkaroon ka ng energy. <laughs> kasi energy booster yan, di ba? Wala ka kasing ka-energy -ener mag-invite. <laughs> Paka ganun ka ng invite mo. So, be confident. Kailangan mayroon kang conviction. Saan po galing ang confidence? if you are knowledgeable and skillful about your business, tataas po ang confidence mo. If sold out ka sa negosyo, alam mo maganda yung product mo, alam mo maganda yung compensation plan mo, alam mo hindi ka mapapahiya, ikaw yung masyashare nito sa mga kaibigan mo nang walang doubts. Mararamda Agree ba kayo dito? Mararamdaman ang invite mo kung ikaw mismo may duda. Tama? Tama o tama? <laughs> ay parang hindi ka pa sigurado sa business mo. Sige, um, next time na lang. Yes, they will feel it. Sa way ka may salita, the way ka magpronounce sa mga words mo, di ba pag nangangatal ka, ay, magaganda, maganda talaga. Pero parang hindi maganda sa'yo. Di ba? Be confident because it radiates. Kung ano nararamdaman mo, maipapasa mo yan. May okay? mamimirror mo yan sa kausap mo. So, kung ikaw ay confident, sa closing, malalabas din yan. Diba? Mapupush mo sila kasi alam mo, pinupush mo sila dahil alam mo, kikita sila pag ginawa nila yung business. And how to invite? How will I get invites? Work smart, smart not work hard. Yan. Alam niyo po, matatapos ng taon. Kailangan may planner ka for next year. Okay. Set a goal. Have a goal. Gawa ka ng ano mo. Maganda kasi yung planner kasi may mga schedules yun, di ba? Yung mga date. Tapos dun mo kasi ipa-plot yung mga invites mo for the day. So you have to be organized kasi negosyante ka na eh. Set a goal. Prepare your prospect list para po sa mga first timers, this is your assignment. Have a prospect list, 200 names. Okay, sa so 200 names, lagay mo sa notebook mo, apat na column. Apa, ilan? Apat. First column, lahat ng closest friends mo, ilagay mo dyan. Okay, close mo na elementary, high school, college. Second column mo, yung feeling mo ma-invite mo through business. Mga business-minded Okay, yung kapag negosyo pinag-uusapan, open sila for that. Third column mo, third na ha, third column mo, ilagay mo yung mga taong ma-invite mo through products. Kasi may mga tao na hindi sila interested sa business pero interested sila sa products. Like yung iba sa atin, di ba? Barley yung reason ba't ka join May mga ganyan ka din sa friends mo. Then later on, maintindihan na nalang yung negosyo. But pwede mo silang unahin doon. And then fourth column, ilan na? Di ba? Closest business, products, fourth column, ito yung mga extra income. Yung ma invite mo through income opportunity. Kasi not all people, pag sinabi mo negosyo, go, isipin nila ay capital agad. Pero pag sinabi mo, friend, extra income, ba diba? income opportunity kahit nasa bahay, go sila. Okay? Nakikita nyo po kasi apat yung way of inviting. Iba-iba, depende sa interest ng tao. So you have to prepare that. Okay, ang goal mo at least 200 nakakilala. Meron pong survey. Sa patay, 'di ba may attendance? Yung patay, meron at least 200 nakakilala. Buhay ka pa ba? Yes. So more than more than 200. <laughs> eh check mo ang iyong Facebook, phonebook, yung mga sa so memory mo, alalahanin mo lahat, elementary college, high school mga classmates mo, kamag-anak mo. Do not judge. Okay, iba na judge. Ay, uh, mentor Ikay, kasi hindi to mag-join. Mayaman na to. Maraming mayayaman na i-join sa IAM. Kasi naintindihan nila, kailangan nila magdagdag, hindi magbawas. Mentor Ikay, mahirap to. Wala itong pang-join. Grabe ka naman. <laughs> Marami pong walang kapital nag-start. Ginawan lang ng paraan. So you don't have to judge them. Kasi ang goal mo, pag nilagay mo sila dyan, isa isahin natin. Pag na-invite mo yan, ba diba? ayaan mo sila mag-decide kung mag-join sila or hindi. So, uh, start with warm network. There are two kinds of network. Ano yung isa? Warm. Warm kakilala mo, cold hindi mo kakilala. So, we will start with your warm network. Bakit? Because trust is established. Mas madali pong magpa-join ng kakilala mo kaysa hindi mo kakilala. Agree? Hmm. Kasi may tiwala na sa'yo. Pag cold, hanapan ka ng resulta. Okay, so warm ka muna while preparing for your cold. You can create a new Facebook account for your Cold uh, market, no? pwede kang mag-create ng IM, uh, worldwide FB mo para kahit pa paano eh, nakakapag-start ka na rin. But definitely, you we'll start with your warm. Be online always. Lalo sa panahon po ngayon, ang negosyo natin online. If your business is not on the internet, you will be soon be out of business, sabi ni Bill Gates. Okay? So kailangan online ka. Okay? Practice time management and learn to multitask. I believe. May mga tao dito na may trabaho, may negosyo. So, you have to learn how to time manage. Okay. Nakalagay dito, basahin natin, mentors. Hmm. Time management is a misnomer. The challenge is to manage ourselves. <laughs> ang oras kasi fixed. So, ang kailangan mo i-manage yung sarili mo para maayos mo yung iyong schedule. People often complain about lack of time when the lack of direction is the real problem. Agree? Tama ba? Comment kayo one if you agree at kung nakikinig pa kayo. No? Comment kayo one. No? Um, hindi tayo walang oras eh. Di ba? Kailangan mo lang magkaroon ng direction. Di ba? and managing your time without setting priorities is like shooting randomly and calling whatever you hit the target. Natry nyo na bang mag ano? Anong tawag sa ganyan? Yung bow and arrow? <laughs> ano kasing tawag sa ganyan? Yung sport na ganyan? Sige, comment comment kayo kung naalala niyo no. Yung magsu ka, ayun archery, thank you. Diba? ba? Magpapana ka kapag wala ka palang lang priorities at saka goal. Parang sa I am business mo, kung ano na lang yung tamaan, wala na. Sino ma invite ko mag-join? napunta sa ano, labas ng bull's eye, walang mangyayari. Diba? ba? Time is the greatest equalizer of society. Agree mentor. Diba? So, lahat tayo, wala namang 25 hours or 26 hours. So, anak ng just 30 hours. Hindi naman ganun. Lahat tayo may 24 hours. But, it will depend upon kung paano natin i-handle yung oras na binigay sa atin. Yan. How to invite? Number one, Facebook marketing. Oh, dahil tayo online. Did you know that your Facebook is your online resume? Ang <laughs> mga tao na namimili, namimili ng pagjo-joinan. Okay? So, ngayon pa lang, i-assess mo ang Facebook mo. No? Ayusin mo ang profile picture mo. Pinakamagandang profile picture mo ang ilagay mo dyan. Okay? So, bakit? Kasi syempre, gusto mo ba mag-join sa tao na yung profile picture niya ay alien? <laughs> Parang hindi totoong tao to. Okay, wag na tayo mag-join dito. So, ayusin mo lang siya. Okay, time and timeline mo and wall mo. Pwede ka pong mag-online copy-paste, but I do not suggest na gawin mo ito, lalo na kung first week mo, first month mo, first two weeks mo kasi um, ang goal mo muna is may isa-isa mo muna yung mga friends mo. Okay? Huwag muna na ano, um, papaalam mo agad na sa IM ka. Kasi kapag nag-chat ka sa friend mo, alam na niya, ay, i-invite mo ako, oh, no? <laughs> so, pwede ka muna subtle ka lang mag-invite, no? Um, pwede ano ka muna, um, PM, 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 pag nasa-start ka na. Pero pag matagal ka na sa business, halos lahat na-invite mo na. So, pwede na yan. Okay? Do's and don'ts. You can um, Uh, post Bible verses if you feel like. ba diba? kung ano. Ako kasi personally, yung devotion ko, post ko siya every day. Ako, ganun ginagawa ko. Pero kung hindi ka naman ganun, ba? Diba? pwede naman hindi. Pwedeng quotes na positive or encouraging. Inspiring post from I am members, especially our team. Our team is team MVP. Ay, maganda yun na rin yung i-copy-paste mo. Then, negative stops, wag mo nang i-post. Bad news, wag na yan. Life story of other chismis, wag na yan. Okay? Anything that will keep you slow and burn out in doing the business. Question pa mga mentors. Kung, um, for example, ikaw ay mag-join pa lang sa IAM. Meron kang nakitang mentor na parang gusto mo mag-join sa kanya pero nakita mo everyday pinopost sa lahat ng mga ano negativity. Sa tingin mo mag-join ka sa kanya? Lahat ng ano, lahat ng problema sa mundo, yun yung pinopost niya. <laughs> Tingin mo maatra ka ba sa kanya? Hindi, ikaw personally namimili ka. Ikaw personally nag, nagtitingin-tingin ka kung katiwatiwala ba 'tong tao na 'to. 'Di ba? So, kailangan, o oh big no. <laughs> kailangan ikaw din. Kung ano 'yung tingin mo na hahanapin mo sa isang mentor, ikaw din dapat ganun ka din. I mean, um gawin, 'wag mo gawin 'yung mga bagay na ayaw mo makita sa isang mentor at gawin mo yung mga bagay na gusto mo makita sa isang mentor. Ganun lang siya simple para hindi ka mahirapan. ba? Diba? Okay. So, meron talagang transition dito. No? How to invite? Pwedeng wall posting, group posting, FB posting. Ito yung online way of inviting natin. No? Be creative. Invest in a good phone camera. Make great captions. Pwede ka mag-copy-paste pero I do suggest if magaling ka naman mag-caption, gawa, gawa, ka ng tama. Gawa ka ng sarili mo. No? Pwede mo edit-edit yun. And then, uh, maganda kasi, ako suggestion ko po sa inyo, nasa mga nasa ibang bansa, pag nakuha nyo ang produkto ninyo, picturean nyo sa snow, picturean nyo sa lugar na halatang nandun siya sa lugar na yon. Okay. Bakit? Kasi pang ano yun pang market. Uh, thank you Lord for my, o subtle lang yung caption mo, na no. thank you Lord for my daily habit. Daily habit, tapos yung barley, ganyan, o kaya yung garcinia, o kaya yung kape, Diba? ba? May ah uh, pinos ne, picture nila mentor Rico sa kanila mentor Diego. Nakaupo sila sa snow noon, alam ko. Tapos hawak nila yung product. Oh, <laughs> si Mentor Rico dami caption sa snow. Oo, 'di ba? Ang ganda kasi ng gano'n mga mentors. Um, take advantage na, na ano, meron kayong mga magandang lugar diyan. <laughs> sa lugar ninyo. Kasi makikita nila, ay Canada, o oh, meron pala dito. Sige, PM natin yon Pwede palang mag-order doon o pwede palang mag-ano doon. Um, mag join Kasi minsan ang tao, gusto niya rin mag-join sa malapit sa kanya. ba diba? Nakasabit pa sa necklace. <laughs> de ba? O oh, di ba? Paano lang 'yan eh? Paano pawitihan ng idea, no? Paanuhan, pagandahan. 'Di ba? So, ganyan siya. Tapos, kung magka-copy paste ka, read first before posting ha. Okay. Avoid too detailed post for security and safety. Okay. And um, mamaya kasi pag pipis mo, pati number nung kinopyahan mo, edi eh, in mo na siya. <laughs> Edit mo naman yon at ilagay mo number mo o kaya pangalan mo. Yung iba kasi, o kaya meron natatawa ako eh. Um, my sister has a testimony. Tapos, pag pipis my sister, my sis, ang dami na sister <laughs> nung ng pinost, hindi inedit. No? Our business partner shared, ganun na lang. Eh, talagang hindi nagbasa na. Ay, pwede na to, copy na to. Magbasa-basa din po pag may time para hindi dadami yung sister nung makaka-copy mo, ba? Diba? So ganyan. <laughs> Opo, natawa ako. Eh. Wala na may college friend, dami ang college friend, diba? So Next, chat uh, messenger, pam-pam approach. So, pwede nyo gawin din to, no? Kunwari, may mga online. Di ba sa Facebook, may green? Alam mo, online. Hi, kumusta? Hi, kumusta? Hi, kumusta? Hi, kumusta? Puro, ganun ka na, no? Kung sino mag-reply, prospect mo na yun. <laughs> Yan yung pagkakataon mo. Di ba? Build connection, get attention, attract, and start conversation. No, hindi naman yung pagka, Hi, kumusta? Baka gusto mo. Hindi naman ganun agad, no? Uh, build ka muna ng rapport, no? Build ka muna ng, uh, form ka muna, Okay? Um, family occupation recreation message. Use their list for prospect So, pwede naman yan, Facebook page, if you know how to create it, pwede ka mag ng ganyan. Pero by the way po, sa pag ng Facebook page, so bawal mo gamitan yung, kunwari, amazing pure organic barley. Nang ganun lang. Kasi bawal mo gamitan yung um, uh, pangalan ng company or ng product kasi nakapatent patent yun eh. So, kailangan, um, kunwari, eh, I mean, I am worldwide by Ikay Soreda. Pwedeng ganon. May pangalan mo. May by, um, may by Jennifer Arroyo. Diba? Amazing Barley by Jennifer Arroyo. Parang ganyan. O kaya, I am worldwide Malaysia by Jennifer Arroyo. Parang ganyan. Pwede ganon. O kaya, I am worldwide uh, Guam by Mentor Rene. Parang ganyan. Pwede yung ganon. Basta may, may ano, nakatag yung pangalan mo. Or hindi copying copy yung sa I am. Kunwari ako, Miracle Barley Health Products. Wala yung pangalan ko pero hindi siya same ng Amazing Pure Organic Barley. Okay? Kasi may, may memo na ganon. Bawal mo na siya gamitin. Or else, mandi-delete yung page mo sa naman kung napalikes mo na yan, di ba? So, yun. yun may ano tayo Right prospecting. Two kinds of prospect, positive and negative. Gusto mo ba may odds pain ka palagi? Any odds? On the spot. Okay. Yung pagka, pagka talk mo, bayad agad. Kung gusto mo niyan, who are the right prospect? Number one, business enthusiast. Mga interested na magnegosyo, you can prospect them. Number two, mga positive thinker. Okay, number three, may kapital at ka oh, o kaya naman, kayang gawa ng paraan. Okay, hindi yung ma-excuse. Pangapat, may pangarap at malalim na why. Or panglima, warm or cold uh, market. Alam nyo mentors, may tatang na M-A-N. Uh, comment nyo nga dyan, M-A-N. Ano po yung M-A-N? Money, authority, needs. May example pag hindi nakapasatanggal na si Jen niya. <laughs> M-A-N. Money, unahin mo yung mga taong may pera, kayang mag-join para hindi ka mahirapan. Kasi minsan nagpo-prospect yung talagang ano no, walang walang wala. Eh kahit ano pigain mo po, hindi talaga makaka-join. So unahin mo kasi kailangan mo ng result eh. Uh, mas mabilis ko mausap kapag may pera na pag nagustuhan, join na agad yun. Yun yung top, di ba? Money. Next, O. ah uh, M-A pala. A. Authority. They can decide on their own or mataas yung katungkulan nila that they have a bigger influence. So, mas marami silang pwedeng ma-refer sa business. Then, lastly is N. N for need. May pangangailangan. Okay. Alam mo ba, kahit walang pera, walang authority, pero may need, mas okay para sa akin ma-invite. Ano yung need? Yung kailangan niya rin na umasenso sa buhay, may pangarap, o kaya may kailangan niya ng budget, yung ganyan. Yung may drive sa life, ibig ko sabihin, no? yung may need. So, importante, MAN. When you do prospecting, unahin mo yung may MAN. So, di ba may 200 list ka na, na closes, business, products, extra income, i-identify mo doon kung MAN ba siya or kung may man siya. Pag yun, yun yung unahin mo para hindi ka agad ma-decline. Okay. So, mga positive, business enthusiast, kayang gawa ng paraan, may pangarap, di ba yun yung may need, or warm, or, uh, I do suggest warm muna. Okay. Next. Setting the business talk right away. M mentors, take note. Iba po ang inviting sa setting of appointment. Some people, kasi pag nag-invite, diretso talk na. Yung parang na-ambush yung friend. Huwag <laughs> naman ganun. Eh, friend, sakto, nandito ka. Ito pala yung I am worldwide. No? Maganda kasi naka-set Okay, nakaset. Or kung talagang available siya, pwede naman. Pero pangit yung biglaan, saka yung nagmamadali. Okay, so tools to use, pwede, normally Zoom. No? We do have IM versus presentations na via Zoom. I do suggest na yan gamitan nyo. Lalo na kung makalayo po. ang, ah. Yan. Ano yung mga pwede mo sabihin? Idea for magic words. Ano ba I am Worldwide? I am Worldwide is a work test business with up until 12 ways of earning. You can do it while at home. Kasi online business siya, pwede ka kumita kahit nasa bahay. Ang capital niya depende sa um, budget mo. Pwede ka may start na 16,8, 298,800. Why do we not offer 5,6 and bronze 11,2? It's because wala siyang money back. Kawawa naman yung mag-join. Wala siyang way to... Um, uh, get back yung kanyang capital through the give me five or just for you. So I do suggest no ang ang inaano namin ang talagang pinopersu namin wait lang mentor sa ang pinopersu namin talaga or pinupush is as at least sixteen eight two hundred ninety eight para kahit papano eh um, meron silang laban sa buhay no meron silang uh, uh kapital na babalik din sa kanila. And then, mode of payment, cash check or credit card, pwede namang ano, stagger, 6 to 12 months to pay per credit card. Okay, so may mga ganyan kasi, ay wala kasi akong cash, pero nalaman nila may card, ting, pwede. Marami po kaya talagang ano, mga employees na wala namang ipon, pero dahil may card, nakaka-join. Kasi alam nila na pwede yon Okay, so yan yung mga ideas sa pwede mong sabihin. Now, pag nagtanong more than that, anong gagawin mo? Sasagutin mo ba? No. You set them the schedule. Kailangan maset ng schedule. Kasi kapag nagtanong, sagot ka, tanong, sagot, tanong, sagot, tanong, sagot. Ito na ang mahiwagang maririnig mo galing sa kanila. O sige, balikan na lang kita kapag nakapag-decide na ako. O kaya, o sige, balikan na lang kita kapag may pang-join na ako. Tapos magulat ka, oh, bakit ganun? Eh kasi lahat ng sagot niya, lahat ng tanong niya, sinagot mo, parang tinok mo na rin siya sa pakiramdam niya. So, ganun na ang ano ang, ang response sa'yo. Para maiwasan mo yun, um, kailangan, wag mo ibigay lahat ng detalye. Sino dito nakanood na na movie? Meron? <laughs> comment to if nakanood ka na ng movie grabe naman wala ka naman under the rock no? hindi <laughs> ka naman nakatira sa, ano? <laughs> sa ano sa ano sa kweba no para hindi ka makanood ng movie may trailer tama yung trailer normally 1 to 2 minutes yung trailer na yon papasabikin ka para panoorin mo yung full movie that's one way of inviting ganun ka dapat mag-invite hindi mo sinasabi yung buong complan yung lahat ng detalye no bigyan mo lang siya ng teaser, bigyan mo lang siya ng konting details. Hanggang dito lang, pag nagtanong pa dyan, sabi mo, friend, dami mong tanong, I know you're very interested, let's set an appointment na lang via Zoom. I-discuss ko sa'yo full presentation. O kaya, um, I'm gonna ask my mentor to discuss it. Kasi new pa lang din ako dito. Isiset mo siya. Ulitin ko ha. Kapag nag invite ka, you invite. Do not present. Okay? So, you set them a proper schedule nang sa ganun, eh, ma-present ma sa kanila yung full presentation at saka sila mag-decide. Para hindi sasabihin sa'yo, balikan na lang kita kapag nakapag-decide na ako. Tapos nag-decide siya with the little details na paunti-unti mo na ibigay. Hindi niya na intindihan yung full presentation. Naintindihan niyo po ba ako? Are you getting my point? Are you learning? Comment kayo yes if you're learning from um, this mentoring. No? Yan. Uh, be detailed to get the client's commitment. So give op options but be dominant. Okay. When setting the appointment, very important yung ganito mag-set. Friend, um, are you available Monday or Tuesday? 3 p.m. or 5 p.m.? Always ask close-ended questions. Ibig sabihin, hindi yung ano ganito, ah. friend, kailan ka available? Kuro, kuro, kuro. <laughs> Sabi ah, next year pa ako available, literal next year, no? <laughs> Kasi hindi mo siya binigyan ng option. Eh. Pag binibigyan mo ng option yung kausap mo, doon lang sila na sa stock sa pagdedesisyon na yon Monday or Tuesday, morning or afternoon, pagdating ng afternoon, 1 p.m. or 3 p.m. or 5 p.m. You give them option. So, mabilis sila mag-decide. Sige, 5 p.m. na lang. So, naset mo agad. Kumpara doon sa ah uh, sige, balikan na lang kita kung may availability ako. Never sila maging available eh. <laughs> Di ba? So, I have to be dominant. So, once na-set assignment na appointment, name, background, how are you related, paano na-invite, what does he or she knows, date, time, location, normally Zoom naman. Yan yung details na ipapasa mo sa mentor mo for us to be um, organized. Okay? Kasi ang mentor natin, napakaraming ischedule. Ischedule talaga. Maraming schedules talaga ang mga mentors natin. So, if magpapasad ka ng appointment, better be organized. So, sabihin mo ang pangalan niya. Kunwari, Ikay Sureda, background nurse, how are you related? College friend, paano na-invite through Facebook? Uh, what does he or she knows? Alam niya po, um, interested siya sa Barley? Or alam niya na po na network marketing? Or gusto niya mag-start ng online business? Kung saan interested yung client mo? Kasi iba-iba po ang approach. Per person, depende sa gusto niya. Kasi gusto niya na product, ang presentation more of the product, less of the complaint. Gusto niya yung kitaan, less of the product, more of the complaint. Ni-get po ba? Iba yung takbo ng talk, depende sa na-invite mo. na um Saturday 3 PM, yan, via Zoom. Okay, so that's the right way to set the appointment. Now, practice your closing skills with this. Okay, next na skills po ah, ito setting the business talk the right way, tee up. Okay, para po sa mga nag-golf, may tinatawag na tee up, yung maliit na red na yan, yung nag lift up ng bola from the ground para mas madaling hatawin nung nag-golf. Okay, sa so negosyo, if you know how to tee up, it's easier to do the business because tee up is build up. Okay, it's building up. Ano ba yung tee up na yan? Okay. Ano ba meron sa tee up mentor? It's very important bringing uh, what is the up bringing the client's full attention and interest on the basis through the mentor okay so kailangan makuha mo yung attention ng iyong invite how yan may tinatawag na abc ang dami nating mga acronym no sana maalala niyo lahat po no ano yung uh, comment kayo abc ano yung abc advisor bridge client ulitin ko advisor ito yung mentor bridge ikaw, client, invite mo. So, there's a rule. May ABC rule. ikong e ikaw yung bridge, si advisor at si client normally hindi magkakilala, you'll be the one to bridge them. Okay. Um, napakalaki po ng role na nag-invite. Okay. Para maging successful yung presentation, kailangan maging magaling ka na bridge. Okay. Paano po maging magaling na bridge? What's provide? What's in it for me? Kasi ang tao, interesado siya sa kung anong makukuha niya. But uh, you have to provide the mentor's background and achievement. So dapat kilala nyo po yung mentor na mag-present. Share what the mentor is capable of uh, to support the client in getting the same achievement, especially if I am business is taken seriously. When to do it before business talks, no, fifteen minutes before, without the presence of the mentor. Ah, uh, sige. Bigyan ko kayo ng konting idea about this. Okay, ganito. Nakikita niyo ba yung step by step? Diba? nag ka ng prospect list after noon. Nag-start ka na mag-invite. Okay? Maraming ways of inviting. May separate training ako for that. But to give you an idea, number one, pwedeng direct approach. Friend, uh, sa closest friends mo ito gagawin. Friend, I have a new business right now. I'm starting up a business here sa lugar natin. And I want you to be my partner. Gusto ko ikaw yung makasosyo ko. Kaya panoorin mo. I-check mo to. That's direct approach para sa mga closest mo. Um, second opinion approach para sa mga tao na with higher authority than you. Another script to. Friend, uh, tita pala. Tito, tita, nanay, tatay, ninong, ninang. Ninang, I have um, a business na check ngayon. I want, I want you to check it kasi alam ko magaling ka sa negosyo. I just want to know your opinion about it. Kung maganda ba yung pinasok ko. So you're asking opinion of other people di pag after niya panoorin yung video or mapresentahan siya, tanungin mo yung siya. So, Tita, ninang, what do you think about the business? Sabi niya, maganda. Sige po, mag-join ka na. <laughs> ang goal mo kasi is to present. Okay? Number three, third party approach para sa mga tao na hindi mo mag-aano ka or ayaw mong direktang invite. Friend, baka may kakilala ka gusto ng extra income. Friend, baka may kakilala ka gusto na online business, pwedeng kumita kahit nasa bahay. Friend, baka may kakilala ka na may sakit, kailangan ng barley, may kakilala ka, gusto pumayat, may garcinia, etc. Ang keyword lang doon, baka may kakilala. That's the keyword. You're not inviting the person directly, pero nasi-segue mo siya kasi nalalaman niya yung opportunity. Three answers. Number one, pwede niya sabihin, ako na lang. <laughs> o kaya, ako, tapos may kakilala ako. Or, sige, may kakilala ako. Yung first ever invite ko po, I got it through third-party approach. Si Mentor Joyce yun. <laughs> yung pinakauna kong direct na nag-odds. Si Mentor Joyce, why? Because nagamit ko lahat yung ways of inviting. So ulitin ko, after you create your prospect list, invite them. Um, invite them. Okay. After inviting them, you set the appointment. Yung kanina, diniscuss natin. After setting the appointment, sa pag-set po ng appointment, you just have to be clear. Maraming ways para ito ang invite. Sinasummarize ko po ah, Pwede mong iset ng IBP. We do have IBP, IM versus presentation every Monday, Wednesday, and Saturday. That's 4 p.m. PH time. I am worldwide po uh, mentor sa na nagkoconduct niyan. We also have um, everyday IBP, 11 p.m. para sa mga nasa ibang bansa. So, um, Philippine time ulit yan. Monday to Saturday, 11 p.m. PH time. Mga top mentors din ang mga speakers doon. Just like later meron, di ba? So, we do have MWS, 4 p.m. Dapat kabisado mo schedules, no? Monday to Saturday, 11 p.m. Then, we we sometimes you also conduct mga team um, IBP like Sunday, 3 p.m. Isi-send naman yung schedule sa inyo ahead of time. And um, pwede rin naman na mag-one-on-one. -on -one. Kung talagang hindi makuha sa time ng IBP, ipaset mo ng one-on-one -on -one kay mentor. Okay? Ibibigay mo lang yung detalye, just like kanina. Okay? Now, once na okay na yung appointment, okay na lahat, magta-talk na kayo, you tee up the person who will present. Bigyan kayo na sample. Friend, alam mo ba yung kakausap sa'yo? Um, mentor ko yon. Siya yung tumutulong sa akin sa ano, business. And grabe na rin yung achievements niya at a very young age. She was able to purchase a property. Nagdodrive na na siya ng Ford Mustang and kumita na siya ng 7 million sa negosyo. That's why um, gusto ko rin malaman mo to kasi kung ano yung nangyari sa kanya, pwede mangyari sa atin. She'll be the one to explain the business. Ang tawag doon, tee up. Bin, build up mo yung mentor na magpe-present. 15 minutes before the presentation mo siya gagawin. Okay? So yan na, para alam nyo lang ha. Wag Huwag sa harap ng mentor mo iti-tee up. Ito yung mali, ito yung mali. Nasa Zoom na tayo. Friend, meet Mentor Ikay. Alam mo, si Mentor Ikay, uh, one of the aniyan top earners ng company. Well, in fact, 7 million na kinita niya. Naka-sports car na yan. Saka nakatira na sa condo niya. Ana, nakakahiya po kasi. Parang feeling, baka feeling ng no invite mo, nagyayabang tayo. So, dapat pag na up ka, wala mo na mentor mo. Tapos, pagdating ni mentor, ganito na lang ang words mo. Friend, remember, she's the one I'm, I'm telling you. Siya yung kinakwento ko kanina. Meet mentor Ikay. Mentor Ikay, meet my friend. Um, she's interested sa business din. So, ganun na lang. May clean na lang siya kasi na up mo na without the presence of the mentor. Okay? Um, bakit mo kailangan mag up? Kasi kapag ganito yung ginawa mo, a uh, friend, meet mo si mentor Ikay. Uh, mentor Ikay, meet my friend. Walang, wala nang kahit, wala nang kasunod. Ang friend mo mag-isip, sino ba yan? Hindi, hindi ko na makilala yan. Bata pa yan. Marunong ba talaga sa negosyo yan? May alam ba talaga yan? Magkakaroon ng confusion. No? Magkakaroon ng doubts. Mahirap i-close ang deal. Lalo na, marami po akong experience. Marami akong nakausap mas matanda sa akin. If hindi tayo matitiap na maayos or yung mentor mo, mahirapan ka mag-close ng deal. Tandaan mo yan. Okay? Are you learning? Comment 3 if you are learning. Okay? Para alam ko nakikinig kayo. Mamay nakatulog na kayo sa boses ko. Okay? Patapos na po tayo nun. Uh, lastly, closing. This is very important kasi bali wala lahat ng effort mo, nag-prospect is ka pa, nag-invite ka, nag-set ka ng appointment, ang galing mo magtiya pero sa closing hindi ka nagsasalita. Hindi po bali. Meron bang magaling na player, dribble lang ang kaya? Pero hindi nakashoot. <laughs> Meron bang MVP na ganun sa basketball? Sa mga lalaki na, galing talaga mag-dribble, talagang ano, talagang sa legs niya, pa, over pa niya, ganyan-ganyan. Pero hindi naman nakakashoot. Hindi po MVP yon So, ano ibig ko sabihin? Ang may bilang, yung bola na nashoot, walang bilang po yung galing mag dribble Right? Walang score yon Closing, ganun din. Kailangan, every time na nagpresent tayo, ang goal natin, on the spot or odds, makikita niya yan eh. Yung after na presentation na on the spot. Why? Kasi kung interested talaga siya dapat, na-close deal mo na. para hindi na magbabago yung isip after a while. Hey, do not let your mentor close it alone. They will look pushy. First time na meet, tapos yung mentor mo pag-close-in mo. Sabihin ng invite, hindi ko naman yung kilalaan, dami sinasabi. <laughs> Pero pag ikaw na-closing, dalawa kasi yan. It takes two to tango. No? Dalawa kayo na mentor. Si mentor, more of the technical side. But you will be the one to push na mag-join siya on the spot. Kasi isang siko mo lang, friend, ano ka ba naman? Kilala mo ako, I will not join eh, versus kung di ako sigurado. You know me. Trust in me. May mga ganyan, no? Closing technique yun. Trust in me approach. na huh? Trust in me, friend. Hindi kita ipapahamak. Na-check ko na to before kita invite. Maganda to. Malaki potential ng negosyo natin. Things like that. Yun yung nakaka-add up na sa closing mo dun sa invite mo. Before closing, you must share a quick testimony. What is the reason why you joined? pansinin niyo po sinasanay ko kayo, ini-interview ko kayo. Name, background, bakit ka nang join? Kasi that's the same message that you will share kapag nagtotalk na tayo. Bakit ka nang join? That is very powerful closing yung sharing mo. Kasi diyan makakakuha yung friend mo ng reasons and ideas kung bakit nga naman niya gagawin. Bakit siya sasama sa iyo? 'Di diba? Kasi may mga realizations ka eh. So dapat maipasa mo 'yun sa kanya. Okay? How did you find a way to join the business? It's very important also. Kasi, let's say, um, nahirapan siya sa capital. Ay, gusto ko talaga, but don't have much capital. Pwede mo sabihin, ako nga, friend, pala naman tayo eh. Ginawan ko lang ng paraan. Nag-swipe ako ng credit card. Kasi inisip ko, dami ko naman suswipe iPhone, mga gadgets, pero wala naman bumabalik. At least ito, business sa to lifetime things like that can add up dun sa interest ng invite mo. And of course, there's no such thing as money problem, only idea problem. Naniniwala ba kayo dun? Wala talagang problema sa pera, problema lang sa idea. You just have to present ideas kung paano siyang makaka join Maraming ways yan. Okay? Then, encourage your invite um, to join on the spot. Okay, odds. Kasi, nababa po ang level of desire ng tao. Kunwari, very interested na kausap mo ngayon pero hindi mo nakuha yung commitment niya na mag-join, mamaya pag uwi niya na negative ng kaibigan, na negative ng asawa, hindi mo na makontakt, hindi mo na friend sa Facebook at magtataka ka bakit anong nangyari. Kasi hindi mo nakuha yung commitment niya. Nung time na very interested siya, Okay? Hey, marami kasi negative, negative sa labas. So, kailangan uh, mapa on the spot mo siya. Then, spillover technique also is one. Para sa mga bago at magi invite pa lang, ito yung closing technique na possible sa inyo. Friend, alam mo, marami akong kakilala. Pero alam mo ba, sa lahat ng nilista ko, ikaw ang inuna ko. You're very special kasi alam ko sa sarili ko, kakaririn ko to eh. Kapag ginawa ko to at ikaw yung next sa akin, masasalo mo yung mga biyaya. <laughs> <laughs> Tapos yung mentor mo nalang mag-discuss ng spillover technique. Anong biyaya yon? Kasi dalawa lang yung account natin, ay isa lang yung account natin, dalawa lang kailangan mo. More than two, automatic you spill it over. Pababa yan. So pag nag-join ka ngayon, pwedeng bukas yung kakilala ko under mo na. Imaginin mo yan, friend. <laughs> so spillover technique. Credit card option, eh wala kasi talaga ako. Uh, meron kami na close sa so, mentor Diego Ata nandito yan, no? Um, sobrang ano gusto naman niya kasi wala talagang budget no credit card. Sabi, pwede naman credit card. Tapos sabi, um, wala kasi akong credit card. Eh. pwede ka manghiram ng credit card. Tapos yung nag-invite, just to close deal. Sige, card ko na gagamitin para maka-join. Kabayaran mo na lang ako. <laughs> wala na talagang ligtas. No? Alam niyo po, um, actually, hindi nag-credit card si Mentor Jeco. No? Nag-cash po yun. Dalawang gold pa inavail noon sa asawa niya rin, saka sa anak niya. ba? Diba? So, um, kailangan lang nila makita yung options eh. So that they can choose from. Down payment. Okay. Kanari ganito na talk natin. Hindi pa agad siya nagbayad ng full. Pwede mo sabihin, oh, you can do it. Um, gusto mo mag-down ka muna ngayon kalahati. Okay, para um, if fully pay mo siya within the week, para ma-reserve mo lang yung slot mo para yung next sa mga referrals under mo na within this cut-off. Tapos bayaran niya, by the way, tandaan nyo, cut-off, Tuesday to Monday, cut-off. Monday cut-off normally. Pagdating na Friday, income na yan. So, lahat tayo, normally, lahat ina-encode na ng Monday. That's very important, no? So, try to close it a deal, kahit down payment. Then, follow up. Guys, there is a 24 to 48 hour rule. As time goes by, nagde-decline yung interest ng clients natin. So, you have to close them up follow them up within 24 to 48 hours. So, mga 1 to 2 days, 3 days, medyo pababa na na pababa yan. So, yan yung target mo. You have to master all these things. Diba? Because all things are nonsense if there is no application. Agree ba? Wala pong mangyayari sa knowledge natin kung hindi naman natin nina-apply. <laughs> Learning moment habang nagpipigil ng isda. Okay. Thank you, Mentor Mau. <laughs> diba? Agree. Diba? Knowledge without application is like a book that is never read. Ang dami mong alam pero hindi mo naman ina apply Para kang may libro pero hindi mo naman binasa. Okay. That's very, very, very important. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Diba? Um, ako po, suggestion ko sa inyo, sa mga nasustart start ng I am World Versus and even yung mga matagal na nagsimula. Diba? Pag pray nyo kay Lord kung ano yung mga plano na gusto niyang mangyari sa iyo. ba? Diba? Tapos i-commit mo sa kanya at makikita mo na lahat 'yan magsa Proverbs chapter 16 verse 3. And um 'yun po. To end this. Tapos na. tapos na pala. Ay. I hope na meron po kayo natutunan sa ating mentoring mga mentors. Um, ano yun eh, basic talaga yan, no? Meron pa ako isang training about that. Pwede niyo i-check sa face sa ano ko sa Facebook or sa, sa YouTube na lang ba na save ko doon. Na mas detailed pa doon, but definitely ni rundown lang natin yung mga basic na mga kailangan mong matutunan sa negosyo. Okay. Kung naalala nyo, ano yung pinakauna mong assignment na dapat mong gagawin? Sige nga. <laughs> ano, i-comment nyo dyan. Meron bang natutunan? Bako lang natutunan. Yon, tama. Prospect list. Very good children. Oh, list of 200 people. Okay. Sino na bang nakagawa ng prospect list? Yung totoo. Meron na ba? <laughs> Meron na. Kung wala pa, it's about time. Well, ongoing. <laughs> ongoing. <laughs> very good. O, oh, application na agad. Ongoing na. Nililista na. Bakit? Kasi wala pong top earner na hindi naging top earner. <laughs> wala pong top earner na hindi dumaan sa prospect list. Kasi mahirap po na nasa isip mo lang, hinipan ka, nalimutan mo na yung invite mo. <laughs> Sino ba invite ko? Na, mata yung pangalan niya. <laughs> Kailangan organize ka, negosyo mo to eh. So you have to list them. Uh, gawa lang nyo. Actually, ang prospect list is a revolving. Ano siya eh? continuous list yun, nadadagdagan yun. Una, 200 lang kaibigan mo. Maya-maya, naging 300 na kasi may mga nag-inquire sa'yo, 400, 500. Ano siya? It's on, uh, it is an ongoing list. It doesn't stop sa 200. It starts there, but it will not stop there. Okay? Yan, o. Oh. After mo magawa ng prospect list, what's next? You starts with the letter I. Sige nga, tingnan ko na tutunan nyo. Ha. Invite. Okay, very good you invite. Tama. Pag may listahan ka na, mag try ka na mag-invite. Use different approach. Depende sa kausap mo. Oh, after you invite, ano kailangan mo gawin pag in-invite mo na siya? Letter, starts with the letter S. Pwede talaga ako magpaano magpa-exam. <laughs> Set appointment. Oh, very good. Galing <laughs> ah. Yeah set appointment mo na yung invite mo. Pag na-set mo na appointment during the, ano na, before the presentation, what shall you do? Starts with the letter T. T up. Okay, tama. T up ka muna before mag-present. Okay. So si mentor, tulungan kanya mag-present pag bago ka pa lang or sa IBP. O after ni presentation, meron kang kailangan gawin before ng closing. Starts with the letter S. Hindi, ko alam kung makukuha to kung nag-gets niyo to Ay! Galing naman ni Mentor Marvin. <laughs> sharing. Tama. Masya-share ka muna ng testimony mo. Okay. So, after na sharing, ay, okay. Ito na yung last, last, last na ano gagawin mo. After na presentation, starts with the letter C. Ay, very good ang mga children. Okay. Closing. Nice, nice. O, sige. Oh, after ng closing pero hindi mo na close deal what shall you do actually kahit maka close deal mo search with the letter F mo pa rin <laughs> kasi pa follow up mo na eh, tama if follow up mo kung hindi nag nag-join nag e eh, follow up mo para mag join or kung nag-join e eh, follow up mo for mentoring or training para ma-manual mo na follow up okay very good eagles congratulations sa galing niyo natutunan nyo talaga okay yeah, siguro Um, interview lang tayo na konti, no? Pinaka natutunan mo sa ating mentoring. Hello po, Mentor Merlita, Sandro. <laughs> Gulat si Mentor. Mentor, mag-ano ka lang, hi ka lang sa kanila and share mo lang kung ano yung pinaka natutunan mo sa training. Ay, wait lang, di pala kayo pwede mag-unmute. Wait lang, ha? Hmm, participants um, allow unmute. Okay. Pwede na mentor, pwede na. Good morning. Amazing morning po. Amazing morning. Nagulat mentor. ako doon ah. <laughs> ano po yung ano ka tumatak sa inyo sa ating training? Yung ano, yung sit-up ng appointment kasi hindi ko pa nagagawa yun la, talaga. Laging ako ang ano mahaba ang kwento kaya wala akong napapa-join. <laughs> Mali 'yon. 'Yun. Yan. So at least alam na ni Mentor Merlita how to set the right ano appointment. So, Or... na screenshot ko 'yon. koko ko. 'Yan. Thank you Mentor Merlita kahit nagulat ko kayo. Po. <laughs> Nakasagot pa rin. Okay, sino pa? Mentor Ermi, hello po. Amazing morning sa iyo. Nagulat din, no? Oh. Ano po? Uh, kumusta? Ano yung pinaka natutunan nyo sa ating training for today? Hi! Unmute ka, mentor! Ah, okay na. Okay na, mentor! Okay lang na. Yung natutunan ko ko, uh, yung pag-invite, so kailan pa rin magsipag na invite kahit na um, marami pa rin na, ano na, tawag nito ito na reject. So, kailangan pa rin na uh, mag-invite pa rin. Kailangan pa rin natin. Yan. Yes, invite is the key to success. Thank you, Mentor Ermi, for sharing. Hello, Mentor Lily. <laughs> mentor Lily. Wala, naglalakot pa si Mentor Lily. Mentor Lily, kamusta po kayo? Ano pang pinaka natutunan niyo sa ating training? Unmute ka, Mentor. Hindi, wala pa mentor. As, uh, mute, unmute ka. Nagulat na no, may mga, may recitation pala after. Ang takot ng no, kay mentor ikay. may recitation. Okay na po, mentor. Yeah, okay na po, yes. Amazing morning po, mga mentors. Ang natutunan ko po, Ah, uh, ako po si Lily David, taga North Sagaray, Bulacan po ako. Ah, uh, ang natutunan ko po, gagawa ako ng planner, tapos meron akong apat ay meron akong prospect na, na 200. Ngayon, pagagawa po, po ako ng first column para sa close friend, second column para sa business friend, third column para sa ma yung mahilig sa products, tapos extra column po para yung sa mga gustong mag-extra income. Yun po. Tapos, kahit sino po pwedeng imbi inv mayaman o mahirap, kasi pares po nangangailangan sila ng products, kung magugustuhan po nila yung products natin. Tapos po, kailangan mag-create ng FB page. Yun po. Yun. Thank you so much, mentor. Oh, Tapos nalusilang. Kailangan po, merong positive quotes sa, ano, sa FB page, may inspiring quotes, at saka, meron din pong, ma, pwede din pong may Bible verse, kagaya ng ginagawa niyo po. Yun po, mentor. Yeah. Ang aking natatandaan. So, so, very very good naman si Mentor Lily. Talaga may notes at ang ano, no? Yes po. <laughs> okay, ano, talaga assignment. Parang children talaga kayo dito, no? Para kayo mga student. Opo, para ma share <laughs> din po sa iba. Yes. Sa okay. Thank you, Mentor. Okay. thank you po. Very good po kayo dyan. Bigyan ko kayo ng tatlong star. <laughs> yes, thank you. <laughs> <laughs> Na happy. Thank you po. Ayan. Mentor Hazel Orig. From uh Canada. kamusta po kayo? Amazing morning, ma'am. Yes, amazing morning. Yeah. Sa akin din siguro ment yung sa closing. Um kasi uh mayroon akong mga siguro tatlong uh, prospect na nag-uuna pero at the end <laughs> <laughs> back out. <laughs> so, yun po siguro, men. At siguro, always be positive lang. Sabi mo nga, tanim lang ng tanim. Kasi talagang nandoon na sana jade siya eh. Sabi mo nga, pag nahangin na na, yung magiging positive na yung mga sa paligid. So, nakapaghihinayang siya, pero sabi mo nga, always lang na maging positive tayo lang. So, yun lang, Mentor. Ang masyari Yes. Thank you, Mentor Hazel. Yan, gabi. Nakakahawa yung smile ni Mentor Hazel. Eh. Parang always <laughs> happy, no? Um, okay po yan, no? Every um, feeling mo na mistakes na ma magagawa mo sa I am, no? Wala namang perfect na pagnenegosyo. Pwede ka talaga magkaroon ng mga mistakes. But, meron niyang learnings na kasama. Diba? So, as you do the business, pwedeng um, feeling mo, meron kang pagkakamali dito. But, very important is, you know, ano ba yung kailangan ko matutunan para hindi ko na maulit next time. So, you'll be a better network marketer. Diba? So, thank you pa, Mentor Hazel. Yan. Siguro last na na, Mentor Janeline from Canada also. Kamusta, Mentor? Unmute ka po. Oh, okay. morning po. Oh, okay. Um, kung Ang Um, halos lahat nasabi na nila eh halos lahat na sabi na nila. Ah. Pero ang kumatak talaga is yun. Invite, invite, invite ka lang. Kung maraming rejections, maraming papalit. Just look forward na lang. Agree. Tama yan. Yung lang po. Oh, po lahat. So. Yeah, tama tama. Keep on inviting kasi that is the lifeblood of our business. Pag magaling ka mag-invite, na-master mo yan, hindi ka po mawawala ng prospect, ng pay-in, ng income. Tandaan mo yan kasi yan yung ano natin eh. Yan yung magpapalaki ng grupo mo yung pag pagiging magaling mo mag-direct, <laughs> okay, or mag-invite. Okay, so siguro yun lang muna mga mentors. No? Thank you so much for your time. I really appreciate each other's time. Um, pwede ba tayo mag-picture picture para may remember? <laughs> may remembrance, no? Um, pwede po kayo lumabas na sa inyong mga lungga, mga mentors. Tapos, picture tayo. Okay. Game one, two, smile, be sign. One, two. Yan, isa pa. One, two. Okay, ano pa mentors? Ngiti lang. Kasi tatlong page to eh. Yan. So, maraming, maraming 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 salamat po mga mentors sa inyong apa panahon at oras no. Uh, secret so Christmas kayo. sa inyong lahat kasi I think this is last mentoring natin for the year no, pero I appreciate all of you. And of course, let's end uh, with a prayer no Mentor Erlaine, pray lang tayo for a prosperous Christmas and New Year. Para sa ating. Thank you mentors. Ayun, pray lang tayo guys before we end. Sige, po, let us pray. Yes, Lord. Uh, we praise you, Lord God. Uh, we give you glory. We give you honor. We give you the highest praise, O Lord. Uh, we enthrone you in the highest place, O God. And Panginoon, maraming salamat po, O Diyos. Uh, Napakagandang training, Panginoon, ngayong umaga sa so, wisdom and knowledge, Panginoon, na po ni Mentor Ikay. Lord, natataglayin namin, Panginoon, sa uh, ngayong vacation and sa susunod na... Na year, Panginoon. And bago, Lord, matapos ang taon na to, uh, kami po ay nagbabalik ng papuri sa iyo, ng pasasalamat, Panginoon, sa buong taon, Panginoon, na binuhos mo yung pagpapala na inalaan mo po sa bawat isa sa amin. Truly, Lord, that you are so faithful, God. You are so faithful, Father, Panginoon, sa bawat isa sa amin. In God, salamat sa mga absakel Panginoon, na, uh, na test, Panginoon, yung bawat isa sa amin kung gaano kami ka strong Panginoon truly Lord all uh, all works together for good ano man po yung naranasan naming mga bagay Panginoon sa paningin namin ay hindi kaaya-aya but Lord you have a purpose Panginoon bakit inalaw mo po ito sa amin oh God kaya we thank you Lord God and sa blessing, Panginoon. And thank you, Panginoon, sa opportunity na ibinigay mo po sa amin. Dinala mo po kami sa IAM Worldwide, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, na ibinubuhos mo ang pagpapala sa bawat isa sa amin. Kaya Lord, kulang ang salitang thank you, Panginoon, para pasalamatan ka sa ginagawa mo sa buhay uh, ng bawat isa at sa buong team Eagles, Panginoon. Kaya thank you so much sa buhay ni Mentor Ikay na siyang laging nag sa amin, nag-lead Panginoon upang Marating namin Lord God yung yung success Panginoon na dinidesign ng puso ng bawat isa. Kaya Lord, kami magsi-celebrate Panginoon ngayong Christmas, oh God, ng katapatan mo Panginoon, ng pag-ibig mo sa bawat isa sa amin, Lord God. Thank you dahil may Christmas, Lord God. Kung bakit nararanasan ng bawat isa, Panginoon, yung pagpapala, Panginoon. Because, Lord, truly, that we are the reason, Panginoon, kung bakit may Pasko, Lord. Binigay mo yung buhay mo para sa amin, Panginoon. Ini iniwan mo po yung yaman sa langit para lang abutin kami, Panginoon. At higit sa lahat, Lord, magkaroon kami, Panginoon uh, ng buhay, Panginoon, na kaayaya sa iyong paningin, uh, buhay, Panginoon, uh, eternal life, O oh God, in Lord, uh, hindi po doon natatapos, gusto mo pa rin iparana sa amin yung, yung pagpapala, yung kasaganaan, Panginoon, na noong Lord God, ay uh, pinano muna na, uh, pinangarap mo na para sa amin, oh God. Kaya Lord, maraming maraming salamat, ano man, Panginoon, yung Uh, nasaan man po kaming panig ng mundo, Panginoon, ang eagles, Lord, matagpuan mo ang bawat isa, Panginoon, na yung joy, nandun po yung love, Panginoon, na magsiselebrate ng Christmas, mag bagamat malayo po yung mga uh, uh, pamilya po, ng bawat isa, eagles, Lord God, nasa abroad man po, Lord, matagpuan mo na nandun yung uh, yung love, yung joy, Panginoon, na magsiselebrate ng Christmas, Panginoon, dahil uh, ikaw po yung celebrate namin, Panginoon, yung kapanganakan mo God. Kaya thank you Lord at maging channel of blessing po kami uh, sa mga natitira pang araw ng buong 2020, Panginoon. And we Lord, we expect, we are a spirit of expectancy that is uh, coming 2021, Lord God. Pa uh, kung paano mo kami pinagpala ngayong taon, Panginoon, ay mas doble pa yung pagpapala, Panginoon. Na ibubuhos mo, Panginoon, sa buong Team Eagles, Panginoon. Kaya thank you so much Lord God at patuloy Panginoon na uh, ibalik mo Panginoon yung yung bawat isa sa susunod na mentoring ngayong 2021 na nandun pa rin yung fire Panginoon uh, sa ganitong negosyo Panginoon oh God Kaya Thank you so much Lord God sa paghihiwalay namin. Patuloy na ang pagsama mo po ang aming ina uh, Panginoon sa pagkat apart from you Lord we can do nothing oh God let your glory shine upon us Panginoon makita yung kalwalatian mo uh, at long, Lord kami yung maging channel of blessing pa sa lahat ng makakausap namin, sa lahat ng makakasama namin, Panginoon, O God. Salamat po, O Diyos. Sa iyo po ang papuri namin, Lord God. Sa iyo ang pagsamba, sa iyo ang pagdakilap, Panginoon, dahil karapat dapat kang tumanggap lahat, ng lahat ng ito, Panginoon. Kaya Lord, receive our worship, receive our praise, Panginoon. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. And amen. Amen. So, and Merry Christmas. Merry Thank you so much, Eileen, for that wonderful prayer. Eagles. Merry Christmas. And a happy year to everyone. Merry Christmas. Everyone. Thank you, Thank you mentors. Merry, Merry Christmas. Christmas. Thank you, Christ. mentors Merry Thank Christmas. Christmas. Thank you Bye bye everyone. Bye bye, Merry bye. Christmas. Merry Christmas. <laughs>